O ganyan ta karon sa atong first stop. Dapat of course na magtilaw sa tag mga social ka usahay no para dili sa kita out of place ra, out of this world. Ano nga ta karon diri sa Tinto. Ang actually mo ni siya apelyido ni Sam Tinto. Mag-asawa ni Tinta, si Tinto. Okay. Ay, ang buta lang dyan. Guys, meaning, this is a Spanish or Portuguese term for red. So, La Casona Tinto is the house of red wine. Diri sa Dumaguete City. No, kung yun sa address na rin, Piapi. O, kung ganahan mo motilaw sa ilahang red wine, which is, ganahan sige kung makatilaw na sa taparagsa, okay? Makita rin sa Piapi, Dumaguete. So, tara, sulod ta. So guys, actually ako ba nga nang gitagtuyot ako. Pero muna kung gakitaan sa mga wine connoisseur. Saan dyan? Pero pinadili ko sure sa mga wine connoisseur. So guys, muna nilang gabato. Tagtuyokon na nila. Tuyokon. Murag siya, ipatagtuyok ko. Actually guys, ano sila, kung ingani daw ka nang wala kay drip, hindi mo drip. Dry daw na siya. Dry wine na siya niya. If ever gani nga na ay drip nga hinay kayo mo drip down. Meaning nga na sweet wine daw na siya. 36 years in oak barrel. Charot. So 4-pointer gani siya nga wine guys. So muna yung gihatag sa ko 4-pointer, sana all 3-pointer man ako nabawaan. Kapag mas sa 3 points, 4 points na niya. Actually guys, sumutod siya. Feel ako di ko bagay na rin. Sige na kung tuyo ka rin nabita, no? Dapat tanawin doon mo ang color. So, murada siya ruby, dark ruby siya. So, mga rin marag, kuhaan ka siya, no? Tinto. Ano na? Bonjour. Bonjour, Isabel. Merci beaucoup. Easy beaucoup for the life. So, muna na kong feels ka rin, guys, no? Feel na ko French na rin, no? Pero, we have to taste the higher class. Sa diri sa Dumaguete. At least naka-experience mo sa tagmay nga. Malong isang usahay lang. So marag na luag-luag na kontiyan, no? Luag-luag na kontiyan. So mungaon na tag-epi. Mo try na jud tag Dumaguete nga pagkaon, no? Ladies and gentlemen, cheers. Merci beaucoup. Ug karon ani na ta sa ato ang second stop. So from social mga merci beaucoup. Karon ariyata sa dapit sa dagat na grabe ka hangin o grabe ka hayahay. So aduna na mo'y kanang hit no kung asa may padong. Kani sila known sila for usa ka pagkaon, Dumaguete Express. Tanawon ta kung unsa na siya. Ladies and gentlemen, sa atong second stop ang Hayahay. So karon guys, di ba gikan man atong tinto katong wine no pa social. Dali sa mura relax maka sabota sa atong mga gipangkaon ug gipanginom. So guys, tinuod ang pangalan sa among sunod nga giarian. Hayahay. Kung naa pa lang mo diri ma-feel niyo ang sea breeze. Hayahay jud siya ba. Balag wala ko'y kuyog ako kaawar hayahay pero masayahay if na kay kuyog jud rin. Bugno kaya naman sa dagat. As in, no? And of course, among tuyod dari tilawan na mo ang the most famous or the famous Dumaguete Express. Kung mo gina-permit pa ingon sa mga tao if dili ka taga Duma,
dapat tilawan nimo ang Dumaguete Express sa Hayahay. So, kuha siya atong Dumaguete Express. Dumaguete Express, kita ninyo? Naglamig ka siya tanan. And nag-order lang sa food ko og kinilaw. Kaya murag bago siya sa kwat, kinilaw na swordfish, kinilaw na tugo. Tugo, dili tugo nga barko. Pero ganahan ko sa music, sa background music, ganahan kay ko. And dapat daw iparisa ni siya o kanang mainom nga di mo nato. So nag-order ko tequila sunrise. Since ang ato ang tuyo ron kay kanang gabi, so sunrise na lang. Sa ilim nun na lang ta mag-sunrise. So ito guys, unahon sa nako tilawan ang ato ang Dumaguete Express. Tagay kong platito palihok. So, ang Dumaguete Express, it is consists of fish, fish with lechon kawali, sauteed with coconut meat daw ni siya. So, first time dun ako mo tilaw Dumaguete Express. So, tilawan na to. Kita tag isda. Shrimp, isda. Squid. So okay na eh. So guys, the moment of truth. Shrimp, squid, chikawali, coconut meat, isda. In 3, 2, 1, na to gata or sabaw. Walay joke, walay jema, walay bias. Lami kaayo ang Dumaguete Express. Asa na ko siya ma-compare? Sa ginataan, sa gata. Lami kay siya actually. Ang flavor sa shrimp, sa isda, sa kawali, o kaling sa lubi, sa butong. Mura na ganito gilevel up ang ginataan nga kuan. Ginataan. Ginataang gulay na may depende sa imong lula kung sa imong tang. Lami kaya ang gata. Super, lami ito kaya. Ikaw ka explain, lami ang Dumaguete Express. Take it from me. Lami kaya. Next, ang atong kinilaw nga tugo. Or ang swordfish. By the way guys, ang ato ang Dumaguete Express nag 275 pesos na lang. So next is our kinilaw na tugo or swordfish. Don't stop daw, pero ni-stop siya. So naasit sila yung banda. No, namin sa second floor actually. Sa first floor, naasit sila yung banda. Second floor, feel jud kayo nimo ang sea breeze. As in, dili siya muundang, lamig jud kayong hangin. Mao ni gitawag siya kayahay. Ako napakatawagan kay spicy.
ang iyang pagka sour, tamis, o pagka spicy, nag-blend sa each other. Lami kay Gus! And best paired kanina mga food, best paired with a drink. Kung may bahala, alcoholic drink is better paired with these food. The best. And guys, grabe, maraming nabagyuhan na rin, no? Nga akong gi-enjoy akong drink. And dili na tamo lang ilang ayon pa since ganahan sa ko ma-enjoy diri sa hayahay, no? Ganahan sa mahayahay atong kinabuhi diri sa hayahay. Guys, they're open from 10 a.m. to 10 p.m. Located sila diri sa Dumpling Nugget sa Bay or sa Boardwalk. Makitaan ninyo, dali ra kayo makita ang hayahay. And barato na sila actually, so mga hundreds up inyo ang dapat i-budget para maka-enjoy mo sa ilang mga pagkaon. Again guys, don't forget ang Dumagat Express sa 275. Okay lang kililaw na to go together with. And guys, hantong sa itong sunod ng pagsuroy-suroy, don't you ever forget to like, subscribe, share, and click the notification bell para ma-notify mo sa mga next na mga pagsuroy. Again, this has been Ben Salise para sa Magsuroy Ta. Bye!